guys, mga hindi pa nagsusubscribe, mahal ko kayo, pero bibigwasan ko kayo kapag hindi kayo nagsusubscribe at pag hindi nyo pinanood to. Okay? Okay. At saka si Chito, si Chiquito, at kung sino man, lalabas sa inyong panaginip at papating kayo. Hi guys! Welcome back to my channel. Meron tayong special guest ngayon guys na bibisitahin natin dito sa loob ng shop na to. Ngayon di ko alam kung anong ginagawa niya. Basta ang instruction niya sa akin, pumunta ka dito sa Malolos, Bulacan ngayon dahil meron daw siyang sasabihin sa akin. So, yan. Alamin natin kung sino itong ating special guest. Pero in the meantime guys, don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell. And of course, subscribe din kayo kay Christine Babaw's channel. Okay? Sabi tayo sa loob. Dito kami pinapunta ni Baron. Medyo madilim yung lugar. Hindi ko alam kung ano meron sa loob, no? Check natin. Uy! Baron! Sir Junius! Basta! Okay lang ang timing namin. Of course, nasa si Martin. Ay, Martin! Kayo pala yan! Sa mga manunod, ako si Baron. Ito po yung... Jegs! Tattoo artist. Sir. Wow! Salamat po. Ang dami mong tattoo sa katawan. Ah, marami. Meron po akong... Yan. Yeah. Si Jegs po gumawa niyan. Bungo. Kasi mahilig po ako mag-ride. Uh-huh. Rider po ako. Alibata po ito. Ito yung lumaban po ako. Dahil sobrang galit. Nung time na galit ako sa kulay ko. Uh-huh. Kasi maputi ako. Ang ibig sabihin nito, kamao, laban, pag-ibig. Ito, kung ididikit mo yan with my wife, I'm the lion, I'm the king, and she's my queen. Uh-huh. So, yan. Okay. Ito naman, lifeline. It's also the staff of Moses during the time na he healed everyone who was under the influence of the golden calf. So whoever doesn't believe, who doesn't have faith in God, will die. So, ito naman ay Hebrew. This is Talitha Kumi. God is in my favor. Okay. Kasi ito? Ito, nasa kulungan ako. Kung tutusin, sa kulungan, tingnan mo, lahat nag-gray, medyo nag-greenish. Pero yung tinatakan ako sa kulungan, hanggang ngayon, maitim pa rin yan. Kasi akala ko, hanggang 5 to 6 days lang ako sa kulungan. Oo. Yung pala, ano katagal? Sir, parang 2 months. 2 months in jail? Magkakasunod, sir. Ito sa gilid, ano to? Ito, dati demonyo yan. Tapos sabi ng mami ko, Baron, kaya ka siguro nababaliw. May demonyo ka sa tabi mo. Uh-oh. And then, nung namatay siya, inano ko yung wish niya. Sabi niya, lagyan mo ng Mama Mary or something positive. So, nilagyan ko po na something positive. Ito na yun. And sa tagiliran. Mama Mary ba yan? Hindi. Kamukha lang po. So, yung dating devil, naging ano na, babae na. Na-realize ko habang tumatanda ako. Hindi natin kailangan maging maangas pa. Kailangan natin tumulong. Nice. Para saan ito? Pag mo ginagawa? Sa totoo? Oo. Ano? I'm in pain. Ano ba bakit? Bakit Sir Julius? Bakit? Kasi dati yung ex ko na nasa banda. Sabi niya, you're such a mama's boy. Wala kang backbone. After a week, sobrang nagalit ako. Binilikan ko siya. Sabi ko, wala akong backbone? Wala akong backbone? Okay. Ngayon, may backbone ako. Ayun. Oh, ang kwento, no? So yan, guys. May ginaguide muna yung pattern na susundan ng tattoo. Para mas madali po siya. At accurate po. So, acetyl
co-live. It's learning, dreaming, and memory. Hindi ko alam kung bakit sa baba, dapat siguro sa noo nilagay. Huwag na, baka ma- hindi ka na kuri artista dyan pag may tattoo ka sa, ano, sa noo. Tama ka, hindi dapat. Itaas natin. Sige. Saan yung nakatago mong tattoo? Actually, meron po ako sa pit ko. Dalawang W, sir. Ano yung ibig sabihin? Para pag kumanan ako, mate. Wow! Ayos! Ayos! Hindi wow, sana all! Wow. Jax, pang ilang beses mo nang tinatuan si Baron? Pangalawa po. Pangalawa na? Okay. Ano napansin mo sa kanya? Bakit? Bakit sis, hilig niya talaga magpatapos? Sis, passion po talaga niya na siya sobrang related po sa buhay niya yung mga pinaparangin po niyang tattoo. Oo. Na hindi po basta-basta lang. Oo. Itong gagawin mo sa kanya ngayon, anong klase mga tattoo ito? Mga line words po eh. Mga yung sa pamilya niya po niya, sa anak niya. Yan po yung para mas lagi niya kasama po sa isip niya. At lagi po niya nakikita kaya po niya pinapatattoo. Ano yung kwento ng kay Bangkot? Paano mo siya nakilala? Mga tropa po nag set po na pumunta doon. Una, pangalawa na hindi po kami natuloy. Tapos nung pangatlo, nalaman ko pong matutuloy na. Pumunta na po kami doon. At gusto ko pong mag-picture lang. Tapos yung mga tropa, kaibigan na magpapatatuin. So support lang po namin. Tapos gusto ko mag-picture lang kasama ko po yung machine ko. Tapos, pagdating doon? Then, tatuan na po. Mas, nung ako na po yung magpapapicture, nataw na nakita po niya yung machine ko na sabi niya kakaiba. Doon sa lingwahe po nila. Iba po. Tapos translate po ng guide ko namin. Na nagandahan daw po. Tapos pwede ko rin po siyang tatuan. Hindi na po ang dalawang isip na sige. Hindi na ako nagtanong na ano ba yung design. Wala akong dalang gamit. Tapos yung hamon nagtatattoo siya. Sige, yan na lang po yung gagamitin ko. Pwede naman yan. Anong markings yung nilagay mo sa kamay niya, di ba? Opo. Yung mga triangle po. Siya po mismo yung naglagay ng guide. Tapos yun po, sinundan ko na lang. Pero siya rin ba tinutuan ka niya? Opo. Asan? Ito po ang first tattoo ko na hindi ko po makakalimutan. Wow! Signature po niya. Ayan ang signature. Ano ibig sabihin daw niya yung tatlong dots na yan? Bali, ang lagi lang po niya, signature po niya. Yan po, pag nakita, wangod po yun. Matik yun. Jex, may anesthesia ba yan? Wala po, lakas lang ang loob. Parang wow. Stamandaman po yun niyo po yung nangyayari. Masakit ba? Parang? Masakit magpatato. Parang pag-ibig. Sa umpisa, o... Baduy, baduy mo. Baduy talaga ako. Tanggap ko po yan. Pero, actually, sa mga babae, tsaka sa mga taong walang perang pang tattoo, wag na, kasi nakaka-addict po siya. Ah, talaga? Opo, nakaka-addict po talaga. Kasi nahahanap-hanapin mo? Yung pain? Yung pain. Or yung pain? Yung pain. Nagsimula yan, pain na siyempre bata ako nung kaya naparami yung ano parang, oh, pain, gusto ko masaktan na kaysa saktan ko yung sarili ko or nakita ng ibang tao. But eventually now I do it for the arts and then nirerespeto ko yung mga gusto kong mga artists katulad ni Jack. So yan na, simulan na natin. So topical lang. Pero kahit mga rin, hindi po namin nilalagay. Kaya para mas, yun ang mamimiss nyo po eh. Ah, talaga? So ibig mo sabihin, tama si Baron, once na nagpatattoo ka, ulit-ulitin mo yun. Ang hirap paliwanag, pero ayoko na yan kapasukin to. A lot of people say na pag may tattoo sa katawan, sila yung mga pinaka-honest na tao. Kaya, Sir Julius, magpatattoo ko na. Kasi alam kong honest kang tao. Isa kayo sa mga idol ko. And Miss Tintin Bersola. Babaw. And kung mahal mo siya. Oh, mahal mo ako? Oo. Kano ka mahal? Mahal na mahal. Siyempre. Magpapatattoo ka sa dibdib ng mukha ko? Ipalitan yung mukha ng asawa niya. Oo nga eh. Papatattoo ka sa dibdib mo ng mukha ko? Pwede ba sa puwet? Ha? Okay pa sa puwet? Body wow. Parang parang sa'yo. W-O-W. Pero huwag naman. Huwag naman. Hindi, seriously. Anong effect
bakit marami kang tattoo? Ba't di ka nakontento sa isang tattoo lang o kay dalawa lang? Bakit sunod-sunod? Memories. Aha. We make memories and we make fresh new memories each day. We have to show up. We should never give up. And we should always, always fight for our life, for the people we love. And sabihan niya, huwag gumalaw kasi baka hindi pumantay yung tattoo. Mm-hmm. So it's a reminder, basically, no? Of things. Recuerdo de amor, sir. Mm-hmm. The memory of love. The memory of love. So each tattoo is always associated with love. Before, no. Before, no. But when, at the end of the day, when you realize how angry you are when you did this tattoo, it was for love. It was for my love. And forever, I would never regret what happened. It would be part of me. Ito, this is my body. What does this mean to you, yung ginagawa ng Jigs? Well, this one is something... Hello, Ma. Opo. sorry. This one will... this is for Tali and my wife, Jamie. Kasi nga, di ba, I told you kanina, it's about memory, it's about this, it's about that. And I think we shouldn't have regrets in life, even if we fail. It's okay to fail. But never forget to, again, I'll reiterate, never forget to stand up and fight. May ink na ba yan? Ako, meron na po. One. May ink na yan? Pag nilagay ko na po yun, hindi na po babalikan. Pasok na po yun. Ganun po siya kabilis makapasok. Sa modern tattoo, unlike po dun sa dati, mahirap po siyang papasokin. Po mga ginagawa lang na dinamo. Ngayon, pinadali na po. Ano nararamdaman mo? Sarap siya eh. Ha? Talaga? Oto. Sa totoo lang, mas takot ako magpa-injection sa veins. Injection mabilis lang. Ito ang tagal ah. I, for some reason, sir, mas nasasarap ano. Ah, okay. May porma na, eh. Pag nakababa, direto po siya. Picture na ko nga ba? Parang sa makita. Siyempre, for life yan. Mm-hmm. Permanente na yan. Di ba pwede irisin ang tattoo? Pwede po. Pwede, sir. Pero matagal na rin. Pero papatayin ko yung nagpa-tattoo sa... Inirisin mo yung buhay. Biro lang. Ang ganda. Sige. Approve, approve. Approve. Ayan. Pag po, hindi nang ganong... Sige. Okay na. Po, bigla naka-shades ka na ngayon, Maron. Bakit? Kasi po, naiyak na ako, sir. Tumatawa na iiyak, ha? Bakit? Hindi, medyo, alam mo, pag matagal-tagal na rin yung, ano, yung vibrations ng needle. Sakit na. Nasakit. Pero, gaya ng sinabi ko, gusto ko na... Gusto ko, sir. Saka hindi na ano to, ah. Hindi na to yung simpleng linya-linya lang. Tsaka, sir. May hugis na to, eh. Gusto ko lang pogi ako sa shop niya. Oo naman. Tinan mo naman. Mukhang artistahe, no? Pwede na ba? Oh, yeah. Gary Oldman, is that you? Well, pero alam niyo po ba, kayo ni Miss Tin, at saka kayo, Sir Julius, sobrang laki ng... Respeto sa inyo. Bilang, thank you. Bilang news anchor, bilang businessman, bilang pareho tayong mahilig sa arts. And feeling ko magkakasundo po tayo.
Oh, eh, nagkakasundo na nga tayo eh. Oo nga po eh. Sana kung hindi man matuloy yung mga balak natin sa Channel 5, eh sana maging kaibigan ko na. Of course. Ngayon pala magkaibigan na tayo eh. Di ba? Salamat sir. Mga ilang minutes yan, Jake? Sorry, natin sa 10. 10 minutes? Oh, wow. Ganun kabilis, ha? Hindi, sir, kasi pag lumalaban po sila, may time limit. Kaya po, ganyan. I see. Kaya pinapractice din po siya. Jake, so ba't di dumudugo? Mas mini-maintain po kasi namin na sa second layer ng skin lang po. Dumidiin yung needle. Tapos para maiwas po yung ma-trigger yung skin, dapat po isang pattern lang po yung galaw mo, like na pa-circle or pa-wave na ano, para hindi po siya masyadong nasasaktan yung skin, para maiwasan po yung pamamagain yung pagdugo po. Pero minsan nangyayari talaga dumudugo. Nangyayari po 'yun. Pero ito wala. Ano, sir? Ang sabi na dumudugo pag umiinom 'yung tao. Opo. Mas okay po na hindi po nakainom, at kailangan po 100% na condition po 'yung bago magpa-tattoo 'yung isang kliyente. Hindi naman nakainom. Eh kailangan mag-ampalaya. Para 'yung dugo ko mas maganda. Mas maganda. Pero kung nakainom, sana. Di mo nami-miss? Nami-miss ko. Ah, sobra. Paano mo napipigil ang sarili mo? Kayo po. Kasi ang taas ng respeto ko sa inyo. So, Bigil? Bigil, pero kung wala kayo dito, siguro umiinom na. Kayo ang mabuting gamot. At sila ang mga bawal ng gamot. Pagbabawalan po namin sila eh. Bawal uminom? Bawal. Pagkakamali ka, babalikan kita. Tapos, yung mga tao ko, natin yung hulungan ko. Pero sa tingin ko, yung problema natin kay Randy, papabaril ba na? Dinalito lang naman. Sige, si Randy at si Tito. Si Randy at si Tito. Tapos mamaya, si Tito. Si Tito. Galing! Woo! Galing na Marte talaga. Ang timbi mo talaga. Iba ka, iba ka. Pang-award. Award winning tong may YouTube sa'yo. Video na to. Guys, mga hindi pa nagsusubscribe, bahal ko kayo, pero bibigwasan ko kayo kapag hindi kayo nagsubscribe at pag hindi nyo pinanood to. Okay? Okay. At saka si Chito, si Chiquito, at kung sino man, lalabas sa inyong panaginip. Guys, oh, finish na. Thank you for... Yes. Pero sir, para makita niyo na maayos yan, kailangan kong tumalikod para makita niyo ang kagandahan yan. At ito ang magiging simbolism ng hinding-hindi ko tatalikuran ang aking anak. I love you, Tali. Okay, pag nakatayo. Ayan, guys. Mas nakatayo. Yan. Ganyan. Ayan. Wow. Beautiful. Ang ganda nun. Ang ganda. Happy ka? Actually, sabi ko na eh, no? Oo nga po. Iba na talaga. Iba na talaga hilig mo ngayon. Iba na hilig. Sa pagkakahalata. I don't thank you. BL po to, BL. Bacon, lettuce, and tomatoes. Yeah. And other things. Happy ka, Maron? Okay lang. Happy. Pwede na.
Uy, pwede na. Ganda-ganda eh. Paano makontak si Jigs? He could do better. Madali lang, 10 minutes, 15 minutes. Lang. Kapag magaling ang isang tao, huwag nyo masyado i-praise para patuloy-tuloy ang pagiging magaling nila. Yes. Diba? Yun na yun, guys. Ang kumpay na pag-asanay. Uy, paano ka kukontakin kung may magustong magpatatong sa'yo? Sa FB and IG po, Jigs Madro na po. Yun. Pwede kayo message doon. PM na lang, no? PM is key. Thank you. O yan, parang kompleto ka na ng tattoo. Masaya ka na. Sobra po, sir. Maraming salamat po at pinunta niyo po kami. Thank you, Ren. Mga tol, huwag na huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa Julius Babawan Vlog dahil kung hindi, mamaling ko kayo, bibigusan. May sabaw at kung ano man. Ayun na. Yan. Thank you. O, mag-bra ka na. Parod. O, bra. Wala ka bra? Wala. Wala. O, ito na. Ito na. Suot mo na to. Suot mo na. Opo. Hindi palaging may biyaya, hindi palaging may proyekto. So kailangan, ano yung dumating, i-budget niya ng tama. I think that's my, ano, my assignment, kumbaga, para i-ano siya, turuan siya kung paano niya i-manage ang tama. Turuan siya kung saan niya pwede pang dalhin yung mga pera niya. Kumbaga, let his money work for him. Subscribe to this channel, like our videos, and post your comments below. And always hit the notification bell.